loves, this is Erica Trinidad. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa akin channel, mag-subscribe ka na at huwag mo na rin kalimutan i-click ang notification bell para updated ka sa aking mga bagong video. So for today's video, samahan niyo ako mag-unboxing ng mga pinamili kong makeup products. So without further ado, let's just get started. 1 hour later. So start tayo sa pinakamalaking box. Ito siya. Ayan. Ayan siya. Ito muna yung open natin. Hanap lang ako. Ayan. Hindi siya masyado. Ayan. Para, tapos gamit lang ako ng open. Nalinisan ko na dito. Sprayan ko na siya ng alcohol. Ayan. Tapos, ito open natin. Dahan-dahan baka masira ko yun. Ayan. Wait lang. Ayan. Nakikita niyo na yung loob. Nakikita niyo na. So, ito yung loob niya. Ito yung pangarap ko na magkaroon actually. Tapos, ito pa yung loob niya. Diba? So, actually, matagal ko nang gusto yun. Hindi ko lang mabili-bili kasi nga hindi ko afford and medyo pricey siya dahil kay Mamshi. Tada! Ito. Yan. Yan. Binili ko yung full set niya. Ayan siya. So, ito yung likod niya. Ayan. So, dito muna tayo sa first one. Ito muna. Yung eye brush set. Hindi ko pa nabubuksan ito. As in. Ngayon pa lang. So, lagi na kong idea. Ayan. Ano siya? May ko pa naman yung nakalagay pa dito. Ayan. Michelle D. Ayan. Ang ganda ng nalagyan niya. At, meron siyang ganito. Para safe talaga. And, may panood. Si Mamshi. Ayan. Ayan. May panood si Mamshi. Ganda. And, I like it. Ayan siya. Wait lang. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ganyan naman ng brush. Then, open naman natin yung face brush set ni Mamshi. Ayan siya. So, open natin. Actually, matagal ko nang gustong bumili nito. Kaso hindi ko nga mabili. Gawa ng hindi ko afford. Dahil mahal kapag pinagsabi ko siya. So, nagpapang talaga ako para mabili ko. Ayun. Tapos same siya na meron din. Na ano ni Mamshi. Same din na meron sa iyo. And same din na may panot. Ganda. Ang ganda talaga ni Mamshi ko. Ayan. May panot pa din siya. As always. And ito yung brush set niya. Ayan. O, diba? Hindi naman siya steady. Ayan. Pero see, alam niyo na kung saan galing ko. So, ito lang yung laman niya. Kala niyo madami. Isa lang yan. Tapos, maganda dito is naka-bubble wrap siya na matindi. And I like it. Ganda ng packaging niya. Kasi, naka-safety talaga yung product. Is yung Pond's na cleansing balm. Melts Makeup Moisturize. Ayan. Ayan siya. And, o diba? Ito lang yun. Is, alam niyo na kung saan galing. So, ito siya. Ayan. Isa lang ulit siya. And, the good thing is, may bubble wrap ulit. Ayan. All good naman siya. Eyeshadow palette to. 16 color. Ayan. Ito yung loob niya. Ayan. Yung style pala niya sa labas. And, ayan. O, diba? Ang ganda. Ngayon ko lang nakita to. As in, ngayon ko lang siya na-open. And, good thing kasi hindi siya basag unlike sa diba, ibang mga seller or mga nag-handle the career na ang item na binibili sa kanila is nababasag. So, next item natin is, alam niyo na kung saan galing. Tingnan niyo guys, ang laki ng bag niya. Parang ito lang yung mukha lang madaming brand. Mukha lang madaming bag. Pero tag-iisa lang yan. So, ito. Ayan yung naman ito. Tapos may bubble wrap din. Ayan. Ito yung Quick Fix yata ito. In-order ko. Ito naman is yung Quick Fix na pimple eraser. Ayan. Kita nyo. Ano siya. Next na natin is ito. Shop Max. Shop from SM. Ito, naalala ko to. Ito yung 35 pesos na Fairline. Saka nung everybili na yung mga sale nila. So, ito siya sa loob. Baka malaglag. Ayan siya sa loob. So, ito. Yung Fairline Peach. State orange. Tapos, Evermele, ouch. Evermele, Oh, shit.
Next natin is yung Ever Veleno Matte in the shade of Dusk. Next item natin is Caroline Lip and Cheek in the shade of Wine Supreme. Caroline Lip and Cheek tint na Sweet Mocha naman yung shade. Ayan. Tapos, Berry Red yung shade. May pa-resibo sila. 38 pesos pala. Bakit sinabing 35? Ayan, oh. Lahat yan 38 Velena na Scope and Strobe Stick. Ito, binili ko to sa Watt. Bale, dalawa yung pala nabili kong Berry Red. Ayan, hindi ko nandito pa siya kasi ginamit ko na kasi sabi ko dapat nilalagay ko sa vlog. So, ginamit ko na siya. And then, ang aking ganyan, actually color blue yung akin na lagi kong ginagamit, but ito-try ko muna yung pink one. Kasi nakakailangan din ako mag-blue. Tapos, crease na matte lipstick. Ayan, in the shade of Life. Ayan. And then, Ever Velena na matte in the shade of Toast of New York. Actually, meron ako nito. Paubos na kaya binili ko na din. And then, ang aking favorite na Nichido ng eyebrow gel. Ayan. Siya lang yung nagkamahal kasi worth 89 pesos. So, ito 35 pesos each. Ay, 38 pesos each ko siya nabili. Yung ko lang to na gift sa akin. Medyo hindi ko pa open to. Worth 499 pesos siya ng Shawel na makeup. Lip tint collection. Yan. Lip tint collection ng Shawel. Hindi ko alam kung tama yung pronunciation ko ha. Pero correct me if I'm wrong. So, yan. Sama ko lang din siya kasi wala lang. Ayan siya. O, diba? Ang ganda. Oh, wow. Gift lang siya sa akin. Okay. Ito yung laman niya. Ayan. Buttons and naka-paper bag lang siya. Ayan, nakalagay sale. Caroline Kiss Sticks. In the shade of Lucid and All Day. Ito. Ayan. Lucid and All Day. Meron pa ba? Ayan. Caroline Wow Brow Liner. Ayan din. Ayan. Ayan. Ayan sila. Deep Define Matte Lipstick ng Ever Velena Advance in the shade of Neutral Mocha. Caroline Oil Control Liquid Makeup. New and improved formula in the shade of ayan, Almond. Ayan, Almond. Tapos, BB Cream Whitening ng Caroline pa din. In the shade of Fresh. Ayan siya. Caroline soft lipstick in the shade na Mood and Fire. Mood and Fire. Actually, baliktad siya pag nakikita niya kaso. And then, ayun, crease, na doble ko yung shade niya. Life. Ayan, Life. Pareho. Last Caroline natin is yung kanyang Caroline Grab Ink Liner, which is mabilis maubos sa mga store nila. Ayan. So, regalo lang sa akin. Medyo rock. Ayan. Miniso Super Shine Lip Liquid. Ito siya. Ayan. Ayan. At inopen natin siya. In the shade of Nude Rose. Ito yung laman. Ayan. O, diba? Ang ganda. Tapos, lagay siya yung number 5 and then yung shade. And then, ito, bali, pangatlong bili ko na to kasi ito yung pinaka-favorite ko before yung graphic ink nung ng Caroline. So, ito yung Miniso 2-in-1 Double N Thick and Thin Liquid Eyeliner. So, ayan siya. Okay. So, ayun lang. Ayusin ko lang to and magkakaroon tayo ng mga unting clip ng mga nabili ko. So, I'll be back.
So, this is the end of my vlog. Sana nagustuhan nyo ang aking video at huwag nyo na rin kalimutan i-like, share, subscribe at hit yung notification bell para updated kayo sa aking mga bagong videos. At huwag nyo na rin kalimutan mag-comment sa baba ng mga gusto nyo pang ipagawa sa akin or gusto nyo gawin ko. So, till my next vlog. Bye!